Hi everyone! Hi classmate! Hi sir! Ako nga po pala si Marthe Ardo Pale, magre-report tungkol sa communication. First, data communication. It is the exchange of data between two devices via some form of transmission medium. Ang data communication ay ang pagpapalitan ng data sa pamamagitan ng dalawang tao. Example, kapag tayo'y nagkukwentuhan. Next, 5 characteristic of effective communication. Number 1. It uses the same transmission medium and language. Ang sinasabi dito, ito yung pareho tayo yung ginagamit nating lengguwahe. Example, kapag nag-uusap tayo at ang lengguwahe natin ay Tagalog. Number 2. Direct and indirect communication. Ang direct and indirect communication naman, ito yung lahat ng naiisip mo, nasasabi mo. At ang indirect naman, ito lang yung kapag nasa isip lang natin, hindi natin sinasabi sa personal. Number 3. Mutual understanding. Ang mutual understanding naman, ang example dito naman ay, ito yung sinasabi mo sa magulang mo na bumili ka ng merienda, pero ang pagkakasabi, galit naman. Yun ang halimbawa ng mutual understanding. Next. Number 4. Continuous process. Ang continuous process naman, ang example, magka-text kayo ng kaibigan mo at nagbabahagi ka ng iyong saloobin mula umaga hanggang hapon. Matatawag na continuous kasi patuloy lang kayong nagte-text. Number 5. Use of words as well as symbol. Ito naman yung gumagamit ka ng sign language. Kapag may kausap kang hindi nakakapagsalita, dito mo magagamit ang sign language. Next. Data. Refers to information presented in whatever form is agreed upon by the parties creating and use the data. Ang data, tumutukoy ito kung anong lengguwahe ang pinapakita kapag kayo ay nag-uusap. Next. 3 fundamental characteristics of data communication. Deliver. The system must deliver data to the correct destination. Ito yung paano mo i-deliver ang impormasyon sa isang tao. Example, nagtanong ang iyong kapatid kung anong oras darating ang iyong magulang at sinabi naman niya ng alas 7. Pero hindi mo naman alam kung umaga ba or hapon. Ikaw naman nagko-conclude ka kung umaga ba or hapon. Dapat pag nagbibigay ka ng impormasyon, dapat sabihin mo yung sakto. Halimbawa alas 7, sabihin mo kung hapon or umaga. Next. Accuracy. The system must deliver the data accurate. Tulad ng sinabi ko sa delivery ko kanina, dapat magbigay ng wasong impormasyon, yung wala ng ligoy-ligoy pa. Next, timeliness. Ang timeliness naman, ito yung sabihin mo na agad, yung impormasyon, hindi yung pinapatagal pa. Example, yung mga inutos ng magulang mo at hindi mo pa ginawa agad, tapos importante pala yon. Di wala nang nahuli na. Dapat maging timeliness kayo kapag inutusan tayo, gawin natin agad. Next. Component of data communication. 1. Message. Ito yung magko-compose ka ng impormasyon. Number 2. Sender. It is the device that send the data message.
Number 2, sender. Kapag nag-compose ka na ng impormasyon na iyong sasabihin, pwede mo nang isend sa taong gusto mong pagsendan ng iyong message. Number 3, receiver. It is the device that receives the message. Ito yung kapag na-send na, matatanggap naman ito ng receiver, yung nasendan mo ng message. Number 4, medium. It is the physical path by which a message travel from sender to receiver. Number 4, medium. Ito naman yung proseso ng message sa sender at receiver. Number 5, protocol. It is a set of rules govern data communication. Ang protocol, ito yung patakaran ng govern data communication. Data representation. Text. Ito yung magko-compose ka ng sasabihin mo sa receiver. ASCII. Acronym example. Ang ibig sabihin ng ASCII, American Standard Code for Information Interchange. Ang ibig sabihin nun, ito ay ginagamit bilang isang pamaraan upang magbigay ng lahat ng mga computer na pareho ang mga lingwahe ang ginagamit. Or ang ASCII codes represent text in computers. Number 2, IB, EASCII. EASCII, ang E sa ASCII ay character, sign, or symbols. Next, Unicode. Ang Unicode ay nagbabahagi ng iba't ibang character encoding. Ang ISO naman ay Developing Documents of Requirements. Number 2, numbers. Ang numbers ay dito mo isasend ang kinompose mong text. Ang images, ito naman yung nakikitang text na tinatawag na images. Ang audio, example ng audio, magsasend siya ng voice clip, dito mo maririnig ang kanyang mensahe. Tas ang video naman, example nito pag nagbi-busy kayo or video call sa CP or sa Messenger. Ang ginagamit sa video call ay Messenger, ganon. Next, data flow. Simplex. Communication is unidirectional. Ang simplex ay ito yung magsasend ng information sa isa lang na tao. Sa half duplex naman, each station can both transmit and receive but not at the same time. Ang half duplex naman, ito naman yung maaari lamang magpadala sa isang direction ng sabay. Sa half duplex, ang data ay maaring ilipat sa dalawang direction, pero hindi sa parehong oras. Number 3, full duplex. Both stations can transmit and receive simultaneously. Ang full duplex naman ay ito yung pwedeng mag-send sa dalawang tao or makakatanggap ka ng sabay. Pwede yun sa full duplex. Next, network criteria. Number 1, performance. It can be measured in many ways. Transit time. It is the amount of time required for a message to travel from one device to another. Ang transit time, ito yung ilan ang nagamit or ilang oras ang nagamit sa pagsisend sa isang impormasyon. Ang response time, it is the elapsed time between an inquiry and a response. Ito naman kung anong oras ang pagre-response sa message mo. The performance of the network depends on many factors such as a number of users, type of transmission medium, capabilities of hardware, and efficiency of the software.
Number 2, reliability. It is measured by the frequency of the failure, time it takes a link to recover from failure, and network's robustness in a catastrophe. Ang reliability naman dapat ay magiging maagap or maaasahan. Number 3, security. How the network protect data from unauthorized access. Next. Categories of network. Network is categories with the following factors. Number 1, size. Ang size ay kung gaano kahabang iyong network. Ang ownership naman, example ay ownership is yung pag may share tayo na hindi tayo ang may-ari, dapat maglagay tayo ng double quotation or this is the way and it is. Tapos, distance. Ang distance naman, ito yung malayo ang iyong kausap. Example, ang iyong mother nasa abroad at gamit yung pag-uusap ICP. Ang physical architecture naman should be part of the allocated and product baselines categories. Categories, local area network or LAN. Ang LAN naman ay limited lang ang pwedeng connect. Example, dito sa barangay namin, kung purok 3 lang, dapat purok 3 lang ang pwedeng connect. Ang metropolitan area naman, kung sa isang barangay, dun lang pwedeng mag-connect. Hindi gaya sa local area, nasa isang purok lang ang pwedeng mag-connect. Sa metropolitan area or MAN, pwedeng mag-connect ang isang barangay. Sa wide area network naman, ito yung malayo ang pwedeng mag-connect. Kahit marami, ito yung kahit ito sa buong mundo pwedeng mag-connect kasi mahaba. Malawak ang kanyang mako-connect. Ito yung sinasabi ko. Categories, LAN, MAN, and WAN. Ang size dapat, parang yung sa example ko lang kanina, kung purok 3 lang, purok 3. Dito naman, building campus, dapat yun lang. Sa MAN naman, city, yung parang barangay lang. Tas sa WAN, globe, sa lahat. Marami yung pwedeng mag-connect. Sa ownership naman, privately owned. Sa LAN, building campus. Ownership, privately owned. Distance naman, few kilometers lang. Maliit lang yung pwedeng mag-connect. Sa P-architecture, bus, star, and ring. Example, laboratory. Sa MAN, city. Public company, yung ownership. Tapos, extend over intercity sa distance. Sa P-architecture naman, LAN to LAN. Sa examples, cable network. Sa WAN naman, globe. Ownership, private or public. Sa distance, extend over entire globe. Sa P-architecture, man-to-man, and sa example, internet. Next, network. It is a group of connected communication device such computers and printers. Sila yung pwedeng mag-connect sa network, computers and printers, and marami pa. 19. Yan. Sa 19. Mid-1916 stand-alone devices. ARPA. ARPA, Advanced Research Projects Agency. Ang ARPA also known as ARPANET. Ito ay ang pinakaunang in-network na napatupad or IP protocol suite. DoD, Department of Defense. Ang DoD, isa sa pinakamalaking nagamit sa pakikipag-usap sa buong mundo. Or, ang mga sistema ng communication ay ginagamit hindi lamang para sa pangangasiwa ng
kagawaran, ngunit pinaka-critical para sa utos at pagkontrol sa mga struktura ng pwersa. 1967, ACM, Association for Computing Machinery meeting. Ang ACM nakatuon sa paglikha ng isang teknolohiya na tinatanggap ang mga bagong idea at pananaw na kung saan hindi kinukonsente ang puot at iba pang mapanganib na pag-uugali. ARPANET, gaya ng ARPA kanina, also known ARPANET. Ang IMP Interfaces Message Processor naman, ang IMP, the Interface Message Processor or IMP, was the packet sweetening node used to interconnect participant network to ARPANET from the late 1960s to 1989. It was the first generation of gateways which are known today as routers. 1969 ARPANET reality. 4 nodes. University of California, Los Angeles, UCLA. University of California, Santa Barbara, or UCSB. Stanford Research Institute. Number 4, University of Utah. NCP, Network Control Protocol. Ang NCP ay pinapayagang gumamit ng devices para sa pakikipag-communicate sa malalayong lokasyon upang magpadala ng mensahe sa pamamagitan ng mga device. Tas 1972, Vint Cerf and Bob Kahn Interneting Project. Transmission Control Protocol. Transmission Control Protocol or TCP. Sa Vint Cerf and Bob Kahn Internet Project pala, si Vinto Cerf siya ay computer science. Ginawa nila ang internet architecture para makapag-usap ang isa't isa gamit ang internet. Si Bob Kahn at Vint Cerf collaborate to develop a protocol for linking multiple networks together. Yun yung mga ginawa nila. Sa TCP naman or Transmission Control Protocol naman, pagpapalitan ng mensahe sa pamamagitan ng computing devices in a network. It is the most common protocol in networks that use the Internet Protocol. Encapsulation, wrap the unwrapped. Number 2, the data graph or UDP, prioritize time or over reliability. UDP, using a connectionless process to send data packet to a destination. Number 3, functions of gateway or gate between two network. Function of gateway or gate between two network. A gateway is a hardware device that acts as a gate between two networks. It may be a router, firewall, server, or other device that enables traffic to flow in and out of the network. Ang UDP ay pinapayagan din, it allows computer within the local networks to send and receive data over the internet. Next, short thereafter TCP or TCP higher level function. Segmentation. Ang segmentation, it is the process of dividing a large audience into smaller groups of people or segments who have similar needs, values, or characteristics. Number 2, reassembly. Ang reassembly naman is a proper order at the receiving end of communication.
Error detection. Ang error detection is a proper order at ang error detection, ang error ay ang paghahatid mula sa transmitter patungo sa receiver. IP handle datagram. Ang IP handle datagram is also called IP datagrams. This protocol defines how information is sent between systems over the internet. TCP or IP protocols today. Physical topology. It refers to the way in which a network is laid out physically. Categories. Mesh. Communication is point to point. Ang mesh, ang mga computer or node sa bawat isa sa isang network ng computer. Bus, signals are shared with the backbone cable. Ang bus naman, pag-set up kung saan ang bawat computers at networks device ay nakakakonekta sa single cable or backbone. Number 3, star signals are passing through the central device. Ang star naman, the star topology reduces the impact of a transmission line failure by independently connecting each host to the hub. Ring. Signals are circulates within the network. A ring topology is a network configuration where device connections create a circular data path. Each network device is connected to two others like point on a circle. Most ring topologies allow packets to travel only in one direction, called an unidirectional ring network. Ito naman yung sinasabi ko kanina, yung topology. Mesh, bus, stars, tsaka yung ring. Yung mesh, advantages, point-to-point link, robust privacy or security. Disadvantage ng mesh, expensive in cable and IRO connection, sheer bulk of wiring. Ang feature and RI in connections. Ang bus naman, less expensive than mesh, ease of installation. Ang disadvantage ng bus, difficult reconnection, yun lang. Tas difficult to add in station, limited number of station lang ang pwede. Tas a feature naman, backbone cable. Ang star naman, point-to-point link. Ang disadvantage naman, using central device. Tas ang feature, hub. Ring. Point-to-point link to both side only. Easy to install and configure. Yun yung advantage. Tas yung disadvantage naman niya, indirectional traffic or signal. Yun lang ang disadvantage. Then, repeaters.